go. Let's go. You're listening to MJ. Ikaw ang unang napaakit sa'kin. Hindi ko maipaliwanag kung bakit sa Welcome Dipalo River Park. Nagpahinga kami pa ilang saglit. Okay mga ka-Andre, nga pang kami dyan. Shit, berer ba yung bangon? Request mo tayo, bomba ni madam. Pagbigyan tayo mata. Hindi tayo mga naimot eh. Nangito tayo sticker dito eh. Sticker guys. Pa-subscribe na lang ah. Okay, kaway na lang boss. Okay. Bomba. Okay guys. Oh, sticker. Oh, Mesa-mesa lang kami. mesa-mesa lang, mainang kalaban. Bomba, boss. Bomba. Oh. Bomba, boss. Sino ko kayo mag-fly, boss? Nagdarasa mat. Kaway kailangan. Sali kayo sa vlog ah. Panoorin nyo ah. Sige. Bigyan natin ng sticker to mga guys, mga bata. Okay. Oh, sige lapit dito. Oh, pila lang. Oh, easy lang. Alis na. Isa lang. Alis na. Ngayon, susubog kayo. Oh, stand. Oh, stand. Sige, bye-bye. Hala, di gitu. Tanay di gadbing no, makangag dati. Big bike talaga nga kamay. Nga tumalyaw na. Duray siya umat ide. Hi. Oh, ni. Girls like me don't cry. Girls like me pretend we don't cry. Oh. Kiss nga Rodan. Girls like me don't cry. Girls like me pretend we don't cry. Oh, shoutout kanya yung ading ko. gusto kong isayaw ka pag nakikita ko mga ngiti. Sige rin nyo. Hi. Ang pambihira ay walang kagaya mo. Talagang iba ka. Oh yeah, walang kasing ganda. Oh yeah. Tuyak nga magnaman igid yung ating shoutout po. Nanay maisay
akin na lang po. Pakibigay na lang po sa mga iba, sir. Sige po. Ay, kami pala yung big bike po. Po. Sige po. Salamat po. Picture. Okay, 1, 2, 3. Noon kami pa ito ni, agkapsot kami, yung oras yun eh 10:24 rin. Ay po. Okay guys, dito kami lang hamangan. Tani, marit na ako, kapsot ako. Basit lang kanon, do rin no makapangan tayo ti basit nga rice. Goods agent. So makan tayo pa eh. Apo. Ate gaman. Dito na yung mas dito. At How much is this? How much? What is pork? Pork? Huh? This one? Pork. One. What is this? Is it good? One rice only. natatawa. One rice. Mag-English ako. Me ma'am, I like this one. What is this? Pork, right? Pork. Okay. Tapos, one rice. Napasubok tuloy kanyam. Nga English. Napasya siya nag-Englishan. Puki din na sumukar mo. Okay, makang kami pa eh. Kaaldi. Tamabising kami. Oh guys, ito lang yung order namin ni Pare Yorski. Mahirap na pag marami tayong kakainin. Baka mamaya maghanap tayo ng alam nyo na. Oh, konti lang. Sige, kain muna tayo guys bago tayo pumunta doon sa Aguilar. King Tut, oh, baka gusto nyong i-try. Ano? Pero shit, pang isa na lang to. Sino ba yung mahilig kuya? Ikaw? Oh, ilang taong ka na kuya? 50. Wala na. Ha? 52. 52? Ay, kayang-kaya natin ang patangganan. Sana all King Tut. Sige, bumong. Oh, ha? Nagan mo? Yan ha? Joshua Magam. Oh, shout out sa inyo. Kaway guys. Sali kayo sa vlog ha. Oh. Okay, kamin. Last nga rota mo yata eh. Sarap mo tanda, smile mo nating. Bayang-bang kami pa lang. Hindi kabisado kami dito yun guys. Oh, kumakaway. Bigyan natin ng sticker si kuya. Tigit-titi dapat ngayon tayo eh. Oh. Pakibigay na lang kamje dado mga kadwamon kuya ah. Mingi ka doon. Okay. Hindi mo dinamag kinahaganan. Basta sali kan tayo yung vlogan. Nag-imarti dalanda dito gayam ni naglinis. Nag-imarmot tayo agpataray. Ingat lang pero hanggang akampante. Nakawin mo damdama kadate lumabas na aso. Bingin na sticker tara. Dito.
Bigyan kita ng sticker. No doubt that sticker guys. Yung ikan tayo isuda. Ay sticker. Mano kayo dyan sir? Mano kayo? Mano kayo dyan sir? Mano kayo? Dua kami lang. Doa kayo lang? Ay, oh, sige. Doon kayo. Thank you. Sige sir. Yanagan mo sir? Marlon, shout out sa'yo sir ha. Naka-vlog, sali ka sir ha. Okay. Shout out kanya sir Marlon. Gasolina siguro kaya natin nga kan idanon jay linggayin i-finish line na